Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga gusto pong ganito pong usapin po, nandito naman pong Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po ng kumpletong general devotion dasal sa Bagod, Balabal po del Pondo. Kung gusto niyo po talaga mag-aral po na manggamot po, dito na po ibabagi ko po sa inyo para magamit niyo po na usalin niyo po sa araw-araw bago matulog pagkagising sa umaga. Sa mga gusto pong mag-aral po na manggamot, ito na po ipagkakataon niyo po. I-screenshot niyo lamang po. Poder po. General Devotion dasal sa Bagod Balabal po. Poder Pondo. Yan po. Sa bakod po uha, Rex Berbante, Misos Maretra, May Swan, Bitpikabit, Mi Sirta, Sus Maris, Swalin, Yori Gulhom, God Bistrom, Salbami, Orbrix, Bibumin. At po sa Dibdi Pakros po. At Balabal po, Susaknom, Misos Matam, Misos Magnum, Sus Malam, Misos Mitam, Sar Pilatos. Hindi pa ako naka-upload eh. Mamaya